Kung anak, 50-50 sa pagtanggap. 50-50 ka no sa amin yung schedule. 22. November 22 pa. Kung saan na sakit si mong anak? Hindi na naroon sa mga doctors. Madi ay, nagsamplang pa. Kung anay ka na yung bilet. Ka na gas. Panay mo yung gas. Digisuit, Manila. Ano sa Manila? Dito pa? Wala naman kita. Lagyan ko kayo pa-insert ko na. Tanang ko mga ilang na edad na yung anak na eh? 46. 46? Ikot, ano man yung ano po, ano? Saan magka-cancer man eh? Ang primero ata, turni ka ng ang iyang hugaw ginagmay. Kanya, ipasagdahan lang niya ito na pagka-check up, maupirahan na siya kasi mag-escape po na dahil hindi mo mga nagitawa na sabi hindi mo katungkuan lang katungkaroon na ba? Kaya ang kuan, anong maninid yung isulog malasakit? Dito na. Malasakit na dito? Di ba? Apa nang doctors? Dira sila lagi kuan lagi. Insurance yung bata. Babae na hindi mo anak. Ikaw may anak. Kamamura na Ako bayo. Pinhan ka, primero kini. Ang iyang kinaipato ni. Magbalik-balik. Ni anak niya yung kondigi, niya na yung Pero so far na timan ang kanis magkandutas. oo, kaluluwa talaga yung tao ni Mahibo pa na ni Ari ko na yung ikaw. Dahil tao ko na Ito lang yung imatong ko na supposedly atong i-refer be positive. Okay? Salik ginulay ha? Ay good. Wala, alik sige lang, among buhaton dire kutog sumahimo na yan. Mapadali, matabangan. Ha?